Hello guys, welcome muli sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-like, subscribe, share, at sama mo na ang notification bell para lagi kang naka-update sa aking mga post na videos. Okay guys, nag-update tayo ngayon dito sa Binmalay Beach Resorts. Dito po sa Binmalay, Pangasinan. Guys, last na punta ko rito, panahon po ng lockdown. Kaya ito ngayon, malaya nakaka-ligo na naman mga taga rito at ibang mga turista. Bago po tayo mag-explore sa lugar na ito guys, ay shoutout muna sa aking mga ka-work dyan sa Licton. Shoutout po sa inyong lahat dyan, lalo na kay Lard CB na naiwan ngayong araw na to at hindi nakasama dahil nasa probinsya ako. Gayon din naman guys sa mga kamag-anak ko yan sa Bautista, Pangasinan, lalo na yung mga Pasko family. Shoutout po sa inyong lahat dyan, sa aking mga kasama dyan sa main plant ng Licton. Shoutout sa inyo lang lahat. Maligayang araw sa inyong lahat. Kaya guys, samahan nyo ako mag-explore dito hanggang matapos ang buong videos na ito para malaman nyo ang kagandahang muling ibinabalik ng tadhana dito sa Binmalay, Pangasinan. Pansamantala dahil sa panahon ng pandemic. Kaya heto muli tayo guys, nag-update sa lugar na ito. Maya mag-export tayo sa lugar na ito guys. Samahan niyo po ako, ha? Sige po guys, wait lang po. Alam kong inip na kayong maglakbay sa lugar na ito. Let's go na guys. Okay guys, punta na tayo dun sa mismong pinaka beach resorts. Ito, may mga hagdan po dito na pwede natin akyatan. At ito po ang viewing deck ng Binmalay, Pangasinan. Ayan po guys, oh. Okay. Sobrang ganda po ng dagat. Ayun, si Marte, naliligo na. Yung pamangkin ko na kasama ko dito guys. Lakad-lakad tayo. Ayan o, nag-aagat na guys. Maya maliligo din ako. Nakaka-ingit naman siya. Ayan yung sasakyan namin. Ligo na si Martin. Okay guys, ganda siya. Sus, nature guys, pinuntahan natin. The best talaga. Saka pala po, pag pupunta kayo dito, wala po entrance fee sapagkat along the road lang po ito. Kung ayaw nyo magpupa po ng mga cottage, ayan po, may mga cottage po dyan. Kaya lang, hindi natin alam kung medyo kay kamahalan niya. Kami, hindi na kami nagpupa ng cottage. Hindi, iniwan na lang namin sa gilid ng tabi, sa may gilid. Nakatabi lang yung mga sakyan namin yan. Para sulit tipid na rin po yung gastusin namin. Kumbaga, gasolina lang yung kailangan yung dalhin. Maglalaanan ng budget. Saka oras. Ayun, malapit tayo sa dagat. Malapit tayo sa tubig. Kumbaga, abot kamay na natin siya. Grabe buhangin. Bart! Oh yeah. Giling-giling pamangkin ko sa pagtampisaw sa dagat kapagkat first time niya daw ngayong maligo sa dagat. First time niya rin makarating ng dagat. Oh, enjoy! Enjoy? Ha?
Nakakaalim ka pa eh. Alam na ba eh? Lakas ng alon, no? Kala ko rin alam nga, oy. Nalalangoy mo? Ha? Oh. The surfing capital of the Philippines.